around. Little kiki, let me chill, let it deal, let ampuy. I just wanna be the one who we gave. Di makanikay, tulong na di tenjin. Nakakalimunin na sa mga empty. Kadakamak, idupo, kasamchin. At ang kurama, at ang low, masedi. Sa hunggal, magdunod sa sunan si Polopan. Ito to, ito magandalo, tudang maandong. Nawit na nagalato, at sa kinalevano. Kay maturkanilong ni Kutsil Tukha. Kay maturkanilong. Kosyo!